Good afternoon mga ka-farmers, mga ka-growers beat. Nandito tayo sa Barangay Calzada, Mabini, Pangasinan. Binalikan natin yung yung binigyan natin ng sample doon sa bunubon niya, doon sa kanyang tinanim. Yung punla. Nandito si Manong. Ito nung Sabado galing tayo dito nung December 16. Inispray mo. Kailan mo yun inispray, Manong? Linggo December 17. Ng umaga. Ay kalis namin. Ay yung hapon nun. So 16 So ayun, kaya binilakan natin kasi nabilitan natin, galing kami sa Magalong. Kinabukasan na pala doon. Kinabukasan So 17 na. So yun, may nakakita doon sa kanyang binhi na tinanim, biglang laki. Kaya yung nakakita, kasi yung doon, yung katabi niya, kapag tanim nung Sabado, siyempre pinasyalan niya yung tanim niya, nagulat siya. So sabi niya, kukuha na rin ng Growers Beat 1000 plus. Yun na rin ang gagamitin So ayun, lalapitan natin yung thank you Manong doon sa sa model farm natin yung sayo lalapitan natin saglit yung tanim nila doon. Kasi pinicturean ko din yun ang lilit pa. So makikita nyo doon sa picture. Tapos ito na siya ngayon. Lapitan natin. So takang-taka sila dahil Linggo, Lunes, Martes pa lang ngayon ay biglang laki. Ibig sabihin tumaas daw siya ng 2 to 3 inches po yung tinaas niya. So nagugulat sila sa Growers Beat 1000 plus. Parang hinipan daw yung kanilang tinanim na binhi. Yung bunubon nila kung tawagin sa Ilocano. Ito po mga ka-farmers. Ito na yun Bali sabi ni Manong sa akin nung pumunta kami dito, mga December 30 dapat ito bubunutin. Kaso parang hindi naabutin ng December 30 dahil itatransplant nila ito, transplanting. Ayan po, biglang laki siya, 2 days lang po. So ayan mga ka-farmers, ito po yung katibayan po tingnan nyo, malagong malago. So dito sa Barangay Calzada ng Mabini, mayroon na tayong dito, puntahan nyo lang si Madam Susan. Tanong kayo sa kanya para matulungan namin kayo sa inyong mga pananim. Dahil mayroon tayong iniwan sa kanya ng mga samples, yan, para masubukan nyo rin sa inyong mga pananim. Mga ka-farmers, ito yung katibayan. Glory to God. Napakaganda ng testimony natin dito. Actually po, hindi lang naman dito, talagang gusto ng ating company na si Goldland Spring Water Corporation na sa lahat po ng may mga pananim, maabutan natin sila upang sa ganun sumagana ang kanilang ani. At ang isa pa, ito ay all natural na po. May insect repellent na rin po siya. Ang taas po ng kanyang NPK, calcium niya 196 mg per kilogram po. Kaya ayun, anong hinihintay pa natin mga ka-farmers? Nandito lang po si Growers Beat 1000 plus, nandito na sa Mabini, upang sa ganun kayo ay matulungan. Dahil marami na po tayong napuntang mga bayan, lalo na dyan sa Tarlac, Sibuyasan, yan, Maisan, dyan sa District 5, District 6 ng Pangasinan, District 3, District 4, natulungan na natin sila. So nandito tayo ngayon sa District 1 upang iabot din ang tulong sa kanila upang sumagana rin ang kanilang maaani dito po sa buong Pangasinan po. Yan, kaya sa ibang mga province, antabayanan nyo po kami. Papasyalan din namin kayo dyan, tutulungan din namin kayo. So dyan sa Bayambang, ni-restore na natin yung mga sibuyas nila dyan, yung mga nababasa, yung puwitan ng kanilang mga sibuyas, yung nagtitwist. So ganyan po yung Growers Beat 1000 plus na kung saan yung may mga
kailangan ang rehab, yan, nandyan po si Growers Beat, handang tumulong po sa inyo. Ayan mga ka-farmers, ito po ang aming update dito sa Barangay Calzada, Abini, Pangasinan. Ayan po mga ka-farmers. Ayan, oh, grabe oh. Ano, lago-lago. Oh. Nung pumunta tayo dito, medyo naninilaw-nilaw yan, pero ngayon dark green siya. Ang takin niya 2 days pa lang, biglang laki ng 2 to 3 inches. Ayan po mga ka-farmers, to God be the glory po. God bless us all po. God bless the farmers of this land.